Yes, we are back at ngayon may kasama na tayong expert, ang doktor ng bayan. He's back, Doc Willie, with of course, ang kanyang magandang may bahay, Doc Liza Ong. Hi, Doc! Hello, thank you, thank you. Sinama na natin si Doc Liza kasi usapang pangbabae na to, di ba, Doc Willie? Yes. Kanina narinig niyo yung kondisyon na meron sila, PCOS. Para sa ating mga kababayan na nanonood ngayon, ano po ba ang PCOS, Doc? Yes, yung polycystic ovary syndrome, ito yung sakit ng mga babae na kung saan yung ovaryo nagkakaroon ng mga cyst. Ang problem dito, mataas yung insulin, mataas pa yung androgen hormones na dapat panlalaki yon. Kaya yung sintomas nito, yung regla nila, ang haba ng pagitan, eh di ba dapat regular tayo. Tapos tumatagal, tapos napapansin nila maraming tigyawat, acne, tapos mabuhok. Kasi hormones ng boys yun eh. So, mas mabuhok ka dito sa lips, sa upper lips, sa mga arms, sa binti. Pero, yung hair natin, nalalagas or numinipis. Kasi nagkakabalbas. Yes. Ganun yung nangyayari pag mataas yung androgen hormones. Tapos nakikita nga nila, mas nagkakadiabetes. Kasi mataas yung insulin. Tapos tumataas din yung blood pressure. Mataas yung mga cholesterol. So, yan yung mga nararamdaman kapag nagka-PCOS. So, ang PCOS, Doc, if it's not treated right away, it can lead to serious health problems like diabetes, heart condition, heart problem. May ganong effect. So, kailangan i-treat agad. Yes. So, ano yung mga first sign na may PCOS ang babae, Doc Willie? Yes. Mas marami na kasi may PCOS ngayon eh, this generation. Hindi natin sure. Alam natin na mamana, baka sa pagkain natin, puro processed food, matatamis, di ba? Kaya very common na. Ang problem nga, may chance magkaroon ng diabetes eh. Before age 40, medyo mataas yung risk. Tapos meron ding small chance magkaroon ng some type of cancer in the future. Kaya binabantayan natin. So yun ang medyo hindi magandang news, di ba? Kaya kung may symptoms, pa-check tayo sa OB, papa-ultrasound. Ang medyo sa akin naman, pinipilit kong magkaroon ng good news. Lahat naman ng treatment for PCOS, nagpapahaba naman ng buhay. Ah, talaga? Like oo, lahat what, naman. No? Siyempre, yun naman ang maganda namang marinig. Kasi parang kanina, mamawala na kami ng pag-asa. Oo, pag ginamot mo yung PCOS mo, magagamot mo na yung high blood, diabetes, sa haba buhay mo. Isa sa pinakamahalagang tip, dapat payat lang. Ay! Wala silang problema doon, yes. Mga petite sila. Let's say, pag 5 feet, 100 pounds. If you're 5'2", 110, 5'4", 5 pounds each eh. So pag 5'4", 120. So, pinakamaganda, normal weight or a little underweight. Hindi pwede lumampas dun sa average mo. Kasi pag lumampas, doon nalalabas yung symptoms, doon ka na mag-metformin, mag-pills at ibang bagay. Si Vern kasi, Doc. She's trying to have a baby. Yes. So malaking, ano yun, di ba? Parang malaking hindrance yung PCOS in having a baby. Totoo ba yun, Doc? In having a baby, kasi nga hindi nag-ovulate sila. Matagal yung ovulation. Eh gusto mo, monthly nag-ovulate yung babae. So, nino-normalize nila yung pagregla. So, binibigyan nga ng pills, estrogen pills, progestin pills. Yun yung mga first line of treatment. Tapos pag tumataas yung sugar, binibigyan ng metformin. Ang maganda lang sa PCOS, lifestyle ang babaguhin mo, kaya hahaba yung buhay. Sasabihin, mag-exercise, yung kakainin mo, yung medyo hindi nakakataba, low calorie lang. So yan din ang maganda sa PCOS. Di ba may pinagbawal sa'yo, Vern? Ano yung mga pinagbawal? Oo, sinabi ng doctor sa akin is less coffee, avoid alcohol, if pwede zero. Tapos dapat less carbs kasi maraming sugar daw ang carbs. And then yung lahat ng matatamis, kailangan pwede i-avoid. Yun yung sabi. Ang una kasing na-diagnose na may PCOS, si Vernice. Yes. Ilang taon ka nung na-diagnose ka na may PCOS? So it was 2 years. 2 years until ago. 2 years ago when I found out. So 20... Kasi nga, yun, irregular yung period ko. 20? Around 26. I was 26 years old. Ang bata nung Doc, 26, no?
Yeah, yes. My symptoms were really talaga bad. Nagkaka-PCOS. And also my peers, ang dami talaga may PCOS now. At saka napapansin namin. Ako, di ba palagi narinig natin, dapat after 30, ano na, kailangan medyo mabilis ka na kasi baka hindi ka na mabuntis. Ako, 29 pa lang ako. 28 kami na nag-start mag-try. Tapos ngayon, 29 ako. Wala pa akong 30. Nahihirapan kami. So, yun yung parang gusto kong maano na explanation kung bakit. So, bakit nga, Dok? Bakit ang hirap mabuntis ng mga babae ngayon? Kung parang nung panahon ng mga lolo natin na 10 ang anak, 12 yung anak, 8 ang anak. Siguro masyadong mabilis yung buhay natin. Mas stress tayo. So, pag stress tayo, yung pag-menstruate natin affected din. Layo-layo. Tsaka isang factor din. Marami, di ba? Siyempre, sa fast foods, sa kinakain natin, processed foods. Yung social media, baka may effect din kasi ang bilis ng bombardment ng balita. Unlike yung mga panahon namin, magbabasa ka pa ng dyaryo. Kahit na-stress ka, di ba? Ang tagal ngayon, every minute, di ba? Biglang may maglo. So, very stressful. Ako nga, Doc, minus perfect score eh. Kasi I have PCOS, I have myoma, I have endo, and I have polyps pa. So, perfect score. Ay, talagang na-check mo yung lahat ng bahay. Nag-test ako na perfect score. Grabe. Doon pa talaga. Yun nga, Doc. Kasi ang sabi ni Vernice, ang dami daw niyang kaibigan may PCOS. Yes. Bakit para nagiging trend yun ngayon sa mga babae? Na halos lahat may PCOS. Itong generation na to. Actually, yan ang mga epidemic na sakit ngayon. PCOS, tapos marami din yung fatty liver disease. Maraming nababasahan. So, ito yung mga mas lumalabas na diseases ngayon kasi siguro iba yung kinakain natin. Masyadong mamantika, masyadong puro karne, mamit. So, baka hindi tayo nakakapag-gulay, hindi tayo nakakapag-prutas gaano. Based on sinasabi niyo, Doc Liza at Doc Willie, it's all about yung diet and lifestyle? Yes, diet, lifestyle talaga. Kung gusto natin magbunti, syempre alak, di ba? Yes. Sigarilyo, mga bisyo sa coffee, siguro konti lang, pwede naman. And bawas stress talaga para makabuntis. Tina-timing sa ovulation. Actually, meron pa mga techniques para mabuntis eh. Ano yung mga techniques? What are the techniques? Position ba yun, Doc? Meron position. Ah, may position? May position. Anong tawag sa position? Hindi, ano naman yung medical term? Oo. I-ultrasound ka muna. So, kung normal ba yung uterus mo o yung bahay bata mo. So, pagbaliktad, may mga position na nababagay. Baliktad is retroverted. Retroverted yung uterus mo. So, merong mga positions na ire-recommend. So, yun muna. Actually, ang number one rule talaga na pinapayo ng mga doktor, pag gusto nyo magbuntis, magbakasyon kayo. Both babae at lalaki. Kasi yung stress talaga eh. Kaya lalo kang hindi makabuo because stress kayo pareho. Yes. Pero hindi kasi, para dun sa mga kababayan natin, yung PCOS kasi, yung sinabi ni Doc kanina, mas mataas yung androgen, di ba? Yung androgen is testosterone. Yes. Pero ang babae at lalaki, may ganun, di ba? Yung may male hormones. Yes. Kaya siya nagiging PCOS kasi abnormal, mas tumataas yung male hormones. Oo. Nagiging side effect ba yan? Kapag halimbawa, nagtitake ng birth control pills? Mm-hmm. May mga ganun bang? Kailangan tama lahat ng level. Kaya isa sa treatment, pwede kang bigyan lang ng estrogen lang, progestin, or both. Estrogen or progestin. Pagka-check ng blood test mo, kung alin yung mataas at mababa sa'yo. Pero ito siguro ang talagang tanong na gustong malaman ni Vern and Vernice. May solusyon ba at may cure ba ang PCOS ng mga kababaihan? I'm not sure kung masasabi natin talagang solusyon eh. Kasi syempre, pag may cyst doon, nandun na siya. Pero kung payat ka naman, underweight ka, dapat tandaan natin at your age, mabilis pa pang diet. Pagdating ng 40, mabagal na metabolism, lumalaki na antyan, lumilit ang muscle. So, mas mahirap yan as we age. So, pag nagawa niyong normal weight, maganda yan. Parang baliwala na siya. Pero may chance mabuntis ang may PCOS. Marami din namang may PCOS na nagkaroon ng anak. Baka kailangan lang ng bakasyon. Ay, baka yun talaga. Yung asawa ko, baka book ka na dyan. Book ka na dyan. Diba? But how is it like living with PCOS? Yung like on a normal day-to-day, may iba ba sa katawan? May iba ba sa feeling? I think for me, mostly, Doc, nafe-feel ko siya bloating. Yes. Parang konting like, kasi overkain lang ako ngayon. Kahit gano'n ako mag-diet, yung puson ko never siya. Kala ko before kasi mataba lang ako. Jeans. Pero yun pala,
PCOS and myoma has something to do rin pala sa puson. Mm-hmm. Tapos, pag nag-iregla ko, sometimes mga 2 days ma-heavy siya. Tapos, in the middle, magsa-stop siya for 2 to 3 days. Kala ko, ah, tapos na ako. Tapos, unexpectedly, nandun, babalik na naman siya. So, parang nag-restart ulit ako. But with my symptoms naman, with my irregular period, you know, there was one time na 10 days may period ako. So, it varies talaga every month for me. And then sometimes may dysmenorrhea, sometimes sobrang dysmenorrhea ako na I can't move na talaga sa bed. Saka feeling ko nga, sometimes sa dysmenorrhea, kami pareho kami. Kaya sabi ko sa mom ko, ganito ba nga mga anak? Kasi parang kailangan ko i-hold yung hanang asawa ko pag like bad. Super sakit niya yung nagkocontract. Tapos ganun ako, Doc. Ganun yung symptoms namin dalawa. That's living with PCOS. That's living with PCOS. Grabe, no, Doc? Kailangan yung support ng husband, syempre. Very important. And in some cases, meron ding emotional effects. Grabe yung PCOS, no? Hindi lang siya physically you're going through something. Mentally, emotionally, affected lahat, ano? Pero alam nyo, usapang PCOS pa rin tayo kasi may makakasama rin tayo mamaya. I-share niyo yung journey niya naman ng PCOS sa pagbabalik po namin.